got zero friends. Pupunta po tayo sa part-time mag-garden po sa ating kapamilya doon sa Tottenham Hill, kasi po na-stroke po yung tatay-tatayan ko, so wala na pong gagawa kundi ako na lang po ginahire nila. So thanks God at dito na po tayo sa Underway sa part time natin gardening. So, na po ang area nila. Alright, old fashion po yung mga bahay nila dito, old fashions. Sakto na tarpi. Kabila. Kung maalala nyo po yung nag-part time ako na pinta-pinta, tapos yung pusit nila ayan, garden naman. So ayan, punta na po tayo ito, Morrison Avenue. Yan po yung natin. Ayan. Ganda na. Old fashion sa house. Kagaya ng mga yan, pagandahan. Tapos dito naman. Ayan. Lapit na tayo. Alright. Linis. Yung determine natin. So let's start para maganda. Okay.
Yan na. Tapos power spray mamaya. Atay! Yan na yan. Tanggalin natin yan at bulin natin yung ano para maganda. Okay, simulan na natin. Dala ko si may wagang walis. Alright. Okay. Okay. Tapos ito matutubo rin yan. Ayan ang nagkalat ang hibak ng aso. So ayan, mag-spray tayo sa ano, sa likod para malinis ang garden ni kuya dati. Tapos yan, tanggalin ko lang yan. Alright, so trabaho muna tayo. Tapos na cleaning. So lagyan ko na rin ng hook yun. Tapos yan, baliktarin ko muna yan para mabasa daw. Bawi na tayo. 10 to 3 100. Okay na yun, diba? Alright, pauwi na po tayo. Student time. Ayan, mamaya na kasi maraming nanakaw dito. Lumang style. Alright, hinay natin yung bus ko. Ready. Okay, magandyan na po yung ano, bus natin. Dito na po tayo sa atin. Kararating lang, so withdraw muna tayo ng kahit 100 para hindi magasta pera. Okay, withdraw muna tayo. Ayan, banda. Ayan.